112 na baril na kolekta po ng kapulisan sa Pangasinan na firearms registration hihigpitan po bilang paghahanda sa BSKE 2026. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Umabot sa 312 baril ang sumailalim sa showdown inspection ng Pangasinan Police Provincial Office nitong Hunyo 16 bilang bahagi ng kampanya laban sa iligal na armas at paghahanda para sa nalalapit na BSKE 2026. Ang mga baril ay kabilang sa mga captured, confiscated, surrendered, deposited, abandoned at forfeited firearms na nakolekta ng pulisya mula Mayo 16 hanggang Hunyo 15. Ayon kay Police Brigadier General Jovencio S. Badua Jr., Acting Regional Director ng PNP Police Regional Office 1, masusing binabantayan ngayon ng pulisya ang pagpaparehistro ng mga baril para masiguro ang maayos na pagdaraos ng halalan sa Nobyembre. Itong aktivite na ito ay ipakita natin ang ating commitment, no? Na magkaroon ng kaayusan, tahimik, panatag ang kalooban ng lahat ng mamamayan ng Pangasinan. Lalo't malapit na ang barangay election, gusto namin na as usual maging ligtas at ng botante as much as possible dahil nakakalungkot isipin na kapag eleksyon alam natin na may mga karahasan kagaya ng mga nangyayari ng mga nakaraang taon. Nagpaalala naman si Pangasinan PPO Provincial Director Police Colonel Dennis De Leon na sa mga gun owner na agad iparehistro ang kanilang mga baril upang maiwasan ang paglabag sa mga batas at posibleng pagkakasangkot sa kaso. Kung kayo subject for renewal ang inyong mga firearms, ay dapat i-renew na po. Kasi pag yan ay nagamit yung may kaso po kayo dyan. So hindi nyo rin po yung magagamit. Kaya po ay mas maganda po na i-renew na lang po yan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.